What's up, kabsat? Welcome back to my YouTube channel. It's me, your kabsat, Joshua Estomo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na ma-upload ko. So for today's vlog is, tuturuan ko kayo kung paano ba ako mag-edit ng YouTube intro. Or, paano ba mag-edit ng YouTube intro. Just keep on watching and don't skip this video. So hello kabsat, welcome sa aking phone home screen. So dito makikita mo yung PAV editors. So click natin yung PAV editors. So dito nag-edit ako ng aking intro sa FilmoraGo. So kung wala pa kayong FilmoraGo, pwede nyo siyang install sa Google Play Store kasi available siya doon. So click lang natin yung FilmoraGo. And pagka-click natin, antayin natin saglit. And then dito naman, makikita mo naman yung create new video. So ito yon, create new video. So i-click mo lang yan para mag-create or mag-edit ng video. So click natin. So pagka-click natin dito naman, makikita mo naman yung mga selected files. Your video, photo, preset, Facebook, Instagram, and Google. So pumunta tayo sa video. So nag-download ako kanina ng template or YouTube intro smoke effect. So tap natin. So yan yung dinaload ko kanina na YouTube intro smoke effect na walang text. So yan, dito naman makikita mo yung dalawang color white na adjust. Pwede mo i-adjust. Pwede mo i-trim dito yung video na in-insert mo. So yun yung dinaload ko. So itatap naman natin yung add dito sa may baba. Yan, i-add natin yung clip. So tap natin yung add, and then pagkatapos doon i-tap naman natin yung next. So tap next. So pagkatapos dyan, i-tap natin ulit yung in-insert nating video or YouTube intro. So ito siya, click mo lang siya para mapunta ka sa editing tools ng Filmora. So dito maglalagay naman tayo ng ng subtitle. So pakita lang natin saglit yung dinaload ko kanina. Yan. So yan yung dinaload ko. Dapat lagay natin sa timing yung paglagay ng subtitle. So or text. So pindutin natin yung subtitle. So ito siya. So click natin yung subtitle. Click. And then dyan, tapos sa paglagay ng subtitle or text ay dapat timing sa dinaload nating video or YouTube intro. So play lang natin. So yan, dapat after mawala yung usok, magpapakita yung text. So yun, maglalagay na tayo ng text dito sa akin. So i-play lang natin saglit para malagay natin yan. Stop. So yan natin nilalagay yung text or subtitle na magpapakita doon sa video. So tap lang natin yung plus. Yan, tap to add title. So maglalagay tayo dyan ng pangalan mo or pangalan ng YouTube channel mo. So dito naman maglalagay naman tayo ng font style. So ito yung font style. I-tap lang natin yung font style at maglalagay tayo. So dito mamimili ka lang naman ng font style na gusto mo. So ang lalagay natin na lang is yung yung Allura. So ito yung Allura. So tap natin yan. So pagka-tap natin yan, ang next naman is lalagyan naman natin siya ng kulay or color. So tap natin yung color. So yan, so dito na makita mo yung sample, multi-V and multi-H. So ang gagamitin natin kulay is multi-V. So ito yung multi-V. So itap lang natin yan. So pagka-tap natin, mamimili naman tayo ng kulay na babagay sa ating text or subtitle para sa ating intro. So ito na lang. Yan na lang piliin natin. And then pagkatapos doon, i-click naman natin yung okay para tignan natin kung babagay ba doon sa video or YouTube intro. Yan. So adjust lang natin konti. And pagkatapos doon, lalagyan naman natin siya ng transition. So mamimili ka dito sa bandang dito. So pick a transition effect for your text. So yan, mamimili tayo kung anong babagay. So ito na lang ang pipiliin natin, fade, kasi mas babagay siya sa dinaload nating YouTube intro smoke effect kasi magpi-fade lang siya yon.
So, yan. Pagkatapos nun, i-adjust naman natin yung, dito yung makikita nyo yung kulay orange na bilog dyan. I-adjust naman natin yung text hanggang sa dulo. So, i-adjust natin. So, pagka-adjust natin, tignan natin kung maganda yung effect or transition ng text natin. So, play natin. So, ulit natin. So, yan, play. Ayan. So, ayun, timing yung paglagay ng ating text. So, pagkatapos nun kung okay na yung in-edit mong intro or text dito, so click okay na natin para ma-save na natin sa gallery natin. So, click okay. Click. Then yan, wala naman na tayong ilalagay. So, okay na yon. I-click na natin ulit yung okay dito sa taas. So, click okay ulit. So, pagka-click natin ng yung okay, pwede na natin siyang i-save sa ating gallery or camera roll. So, click natin ang save. So, pindutin natin ang save and then antayin natin saglit. Antayin lang natin saglit. Ganun. Antayin lang natin saglit para ma-save at para ma-export yung project natin na ginawa natin dito sa FilmoraGo. So, yan. Pagkatapos ng ma-save yung project, antayin lang natin yung exporting the video. So, na-export na siya. So, pagkatapos nun, pwede mo na nang i-save to camera roll or pwede mo na siyang i-save sa iyong gallery. So, i-save lang natin. So, itatap lang natin yan. At yun, na-save na siya. Okay na siya. Pwede mo na siyang i-edit or pwede mo na siyang i-paste sa iyong mga ginawang YouTube video. So, pwede mo na siyang gamiting intro. So, dyan na nagtatapos ang ating pag-e-edit ng intro. And that's all for today's vlog, kabsat. So, may pa-shoutout na din tayo. So, shoutout daw kay Dudut YT. So, shoutout din kay Marvin Alikay. So, shoutout din kay Love Channel. And shoutout din kay Swag Fresh Game. And shoutout din kay Aldrin Nail Official. And shoutout din kay Pia Morado. So, that's all for today's video, kabsat. At kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give me a thumbs up. And don't forget to click subscribe and click the notification bell for more updates para ma-update ka pa sa mga bagong videos na ma-upload ko. So, thank you for watching and see you on my next video. Bye!